Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog on explanation. I'm Teacher Maya at ito ang ipapasagot ko sa inyo ngayon. Ano kaya ang tamang verb dito? Is getting or will get? Tingnan natin kung ano ang tamang sagot. Ayun, is getting ang tamang sagot. Bakit kaya? Pang future naman ito. Bakit present form? Present continuous ang ginagamit para sa future events na tapos na ang pinagplanuhan. Ayos na, na-arrange na ang mga mangyayari, nakaschedule na, ready na ang lahat-lahat. At ito ang forma niya. Am is are plus ing form ng verb. Example, madalas nating maririnig kapag malapit na ipakita yung Miss Universe. Miss Universe competition is happening tonight. Tonight pa pero is happening. Dahil maiging pinaghahandaan ito bago mangyari at dahil tonight na ito, meaning tapos na ang paghahanda ng mga organizers ng mga lahat ng involved. Ito pa pag may mga concerts na sabing tomorrow pero is performing. Kasi na-ready na lahat para mangyari ito. Now, instead sa present continuous, pwede natin gamitin ang is going to dito. Gaya ng is going to perform. Pero hindi exactly the same yung meaning. Ang meaning niya is more on sa napagplanuhan na at may sinimula na ang paghahanda pero hindi niya ipinapahiwatig na napaghandaan at ready to happen talaga ito in the future. Maybe pareho sila ng sitwasyon pero hindi niya yun focus. Hindi yan dala ng meaning ng be going to. Basta sure na mangyayari ito sa future pero hindi niya ipinapahiwatig na pinaghandaan na talaga ito, na ready na napaghandaan na lahat. Ang ibig niya lang sabihin is sure na mangyayari ito, na pagplanuhan, may paghahandang ginagawa, yung ganun. Ang will naman, gagamitin siya para sabihin kung ano ang mga napagdesisyon ng gawin sa future. Hindi kasali sa meaning niya na napagplanuhan at napaghandaan ito. Ginagamit ito kapag nakapag-decide pa lang, wala pang nangyaring plano o paghahanda. Pwede rin gamitin ang will para sa mga inaakala nating mangyayari sa future na wala namang sapat na basihan. Gaya ng I think she will get married early because of her behavior. Sa example natin, hindi sapat ang behavior niya na basihan para masabi natin ang future niya. No, judgmental ka lang. So, isa ito sa gamit ng will. Madami pang sitwasyon kung saan angkop gamitin ng will at kung gusto niyo malaman yun, click niyo lang ang link sa description box to learn more about it. Tandaan lang kapag present continuous, ibig sabihin, napagdesisyonan, napagplanuhan at naayos na lahat. Is or are plus ing form of the verb. Pang future na meaning yan. Kapag be going to plus base form naman, gaya ng is going to get, meaning napagdesisyonan, napagplanuhan, ngunit hindi pa sure kung naayos na ang lahat. Kung will plus base form naman para sa mga future event, meaning to say napagdesisyonan na yan, pero hindi pa talaga napagplanuhan kung ano ang mga dapat gawin at hindi pa naayos ang lahat. Halimbawa, I will get married at the age of 25. Nakapag-decide ka na mag-aasawa ka at the age of 25, nakapagplano ka na ba? Sino ang kakasal? Saan? Sino ang pakakasalan? Wala na sa meaning ng sentence na yon. Lalo na't wala na sa meaning ng sentence na naayos na lahat para mangyari ito. Abat lang talaga ito sa decision mo magpakasal at the age of 25. Again, isa lang ito sa mga gamit ng will. Madami pang sitwasyon kung saan angkop gamitin ang will at yung be going to. At kung gusto niyo malaman yun, click niyo lang ang link sa description box to learn more about them. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan niyo naman ang video ito, please share niyo na rin sa iba para may ma-learn na rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para update kayo sa mga videos na ibabahagi ko. Maraming salamat. Have an amazing day!